Arang. So, hi mga sas! Welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. So, yun mga sas. So, for today's video mga sas, so for today's content mga sas, so, meron po tayong gagawin ngayon mga sas. So, ang gagawin po natin ngayon mga sas is gumawa tayo ng recycled costume mga sas. So, gumawa tayo ng tatlong costume mga sas. So, siguro mga sas, yeah. So mga sas, ay papakita ko na lang sa inyo mga sas kung paano siya ginawa mga sas. For the pasaba, go! A few moments later.
Tapos na po kami mga sis. So, ibibigay lang namin to sa nagmamay-ari mga sis for the pasabag. Diba? Gusto mo yun? With Kawi for today. Ay, gusto yun. Yabag kapi. Hi, Bingba. Say hi to my vlog. For the lakad-lakad ang person, mga sis. Dito pala kang dalabitis. What naman no? For the pasabag. Pwede ka away for today. Ang init mga tea. A few moments later. For the uwian ng mga person, mga sis. So, dito muna natin tapusin ito yung vlog. So, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. Also, don't forget to subscribe my YouTube channel para update ka sa aking mga videos. Bye!